tatanungin ko sa kaya pananungin. Sir, Alvin, ba doon ang commentator? Bash commentator. Ah, doon kayo, kala ko dito. Bash commentator. So, yun po, naglakad na po siya. Naka-play na ba ito? Oo, naka-play. Hindi pa naman naka-play. Naka-play na ba? Ayun. Maluwag pa yung bagong shoes mo. Ha? Yung bagong shoes mo. Oo, nahulog kanina. Hindi ko pa kasi hinigpitan eh. Siyempre, ayoko lang. Maganda kaya maglaro ng higpit. Ha? Maganda maglaro ng higpit. Hindi, baka masira ko. Kaya yung encryption, maganda. Para siyang medyas. Hindi ko patapos yung ano? Lock dito. Gundo, promise. Doon ako sa ano, last part. Ladrong. Ah, bagay. Ingat ka. Mainit yung bumbilya. Napapasok ka. Gusto ko yan. Bago na? Yun! Tuwan! Wow! Ay, sorry! Mainit na yung bumbilya. Mapapasok siguro. Masakit sa wala akong tulog. Diba nag-email kasi kami kagabi? 4 na kami to. Nagising ako ng 7. Umuwi ako. Pinagawa ko yun. Ay. Hindi spaghetti sa paso. Bubo. Ano daw? Ganun ka nga. Ayan. Tapos ganun. Ganun. Yan. Uto-uto po siya. Ano po? Oh. Isa pang siga yun, oh. Alright guys. Alright. What are you doing? May nakapasok. May nakapasok. Hindi nakawala sa kulungan ng unggoy. Ay, parang mali. Yan. Out. I just
Magkakayo ko lang. Tayo si Kuya ilang araw. Ha? Mag-iingat ang alain. Bawal sa beach. Hindi mo naman. Sorry po. Sisiraan. Oh, may bagong bag. Sir Jeff, no mercy na lang ha.
4-9, di ba?